Welcome back to my channel, mga idol. Kung napanood nyo na yung huling tutorial natin sa tungkol sa new version ng Bolt Action, ay mayroon po tayong idadagdag sa ating tutorial dahil hindi po ako satisfied sa aking ginawang Bolt Action. Ito po yung ginawa nating new version Bolt Action. Kaya po ako magdadagdag dahil dito sa ating pinakabot niya. Ang mangyari dyan ay gumagalaw kasi itong kanyang bolt pagkasa natin. Gumagalaw siya. Kaya ang naisipan ko ay lagyan natin siya ng nut dito sa bandang taas para pumikpit at hindi gumalaw itong ating bolt. Pero bago tayo magpatuloy, mga idol, ay huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe at mag-like sa ating channel para updated tayo sa mga susunod nating tutorial. Bago natin ilagay itong nut niya, uulitin ko pong i-demo yung ating bolt action. Babaklasin po natin ulit. Meron po siyang maliit na nut dito para hindi siya mabunot pagputok ng ating body chamber. Tatanggalin na natin itong barrel niya. Hindi ko pa siya na-fix dahil gusto ko munang ipakita yung ating uulitin ipakita yung procedure ng ating bolt action. Kitanggalin na natin yung nut. Bunutin natin. Yan po yung barrel na ginawa natin. Tanggalin natin yung sa likod, yung pinaka-guide sa likod. Pagkatapos ay yung bolt action niya. Ito po yung ipapaliwanag po natin kung paano trumabaho yung ating bolt action. Ganyan po ang itsura niya sa ilalim ng ating dubling barrel na 1/2. Ayan po siya. Ito po ay guide niya dito sa likod. Nakapix po siya, hindi siya gumagalaw. Ito lang ang gumagalaw. Bali, ito lang ang gumagalaw. Ganyan lang ang trabaho niyan. Pagkasa mo, babangga dito yung pinakabolt niya. Tapos, pagbalik, tatakpan niya pagkasa mo. Karga ng bala. Yan lang po ang trabaho ng ating bolt action. Ngayon ay ibabalik na natin sa dating posisyon ng ating barrel. Tignan po natin yung guide niya dito para diretso na siya at hindi na iiwas yung butas.
Ayan. Susunod natin yung nasa gitnang bolt action. Ito yung nasa likod. Ayan siya. Bago natin ilagay itong bolt niya ay unahin natin ilagay itong nut. Ito ang magsisilbing pinakalak niya para hindi gumalaw itong ating bolt. Yan mga idol. Ito yung pinakanat niya. Ito ang magsisilbing ihigpit para hindi gumalaw itong ating bolt. Ayan. Hindi na siya gumagalaw mga idol. Ngayon, kung ipipix na natin ay lalagyan natin siya ng glue. Glue ang ilalagay natin dito sa likod para tumigas siya at hindi na gumalaw yung ating guide sa likod. Ganun din sa harap. Lalagyan natin din ng glue yan. Pagka nalagyan na natin, lalagyan natin ng epoxy. Timpla tayo ng epoxy. Uulitin nating lagyan dito sa may pinaka likod ng barrel natin para hindi siya gumalaw at walang singaw. Yun lang mga idol at susubukan nating lagyan ng bala. Kung mahuhulog ba siya o hindi. Yan siya mga idol. Hindi siya mahuhulog. Susungkitin po natin ng yung bala dito sa loob para mahuhulog. Ayan. Ulitin po natin. Yan, hindi siya mahulog. Ngayon ay babalik na natin yung barrel natin dito sa ating rifle. Ganyan lang yung paglagay natin ng mga idol. Mahigpit siya. Pagkatapos ay ibabalik na natin yung maliit na nut, screw dito sa ating barrel para hindi siya mabunot pag putok ng ating chamber. Ayan ang kinalabasan ng ating bolt action. Okay siya mga idol, wala siyang singaw. Sa next video natin ay susubukan nating i-test fire kung okay ba itong ating ginawang new version ng bolt action. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood at pag-subscribe sa aking channel. Sana'y nagustuhan niyo ang aking tutorial. Maraming salamat po.